breeze, country road. Come on, take me home to the cave where I belong. West Virginia, mountain mama, take me home country Pwede pakiupo ka na. mindless lady, strangers to the world. Like the ocean, bending down the sky. This destination to capture another mind. Country, hey, take me home to the place where I belong. Saan tayo makusiwang? West Virginia. Wala na ba ilalabas yan? Kasi nung tatanong siya eh. One more time. Ano oras ang alis ninyo? Ano oras ang alis ninyo? Ano kayo bili? Ano oras ang alis ninyo? Oo. Des, nag-S ban kayo na pumunta dito? Nakay mo ba? Ha? Nakay mo ba? Sa Algebra. Alas 3. Umiwan kami eh. Iba ang uwi namin dito. Oo. Kaya napalayo ang lakad namin. Sabi namin, dito lang. Tapos sa dire-diretso. Bababa kayo dito. Talagang yan gano'n. Tapos bababa. Hagdan. Hagdan. Hindi lalakad yung pila. Tapos dito na kayo. Dire-diretso lang. Ikot kasi kami. Kaya napalayo kami. Anong rentong ang sinakano? Dapat ang sasakit yung airport. Kaya yung nga sinakyan namin. Kaya Algebra ang sinakyan ang pinabahan namin. Kaso mali ang lakad namin. Siguro kung may nagganon. Mali ang lakad namin. Yesterday, let's go. Ayan, ang dami nag-enjoy. Walang naglalagay ng donation ni Mayor. Wait. Wait daw, ang yayamanin ng which place? Mamaya na. Passport. Ang yayamanin ng passport. Ang yabang mo. Gusto niyo pa Tagalog? Tagalog pa? Yes! Araw mo. Tagalog tayo, Tagalog ha? Huma, Tagalog. Mga 80s. Gana kayo ha? Old classic, Tagalog tayo. Ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Ako ang dancer. Oh, sige. Meron tayong dancer dito. Salamat ha. Music please. Maging sino ka man, di na magbabago. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ang sasambahin lagi, dahil mahal kita. Lahat ng bagay aking nakakanta. O, kanta! At Dahil mahal kita. ako'y magkarala, kahit katumbas
kasalian. Mahal kita. Sa'yo lang ligaya at di na mag-ibig pa. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal ka, walang nakakapigil sa aking damdamin. Mapanta! At dahil Mahal kita. wala kong magparaya, Malaki. gamit katumbas, nito'y kasalian. Dahil Mahal kita. sa'yo lamang liligaya at di na mag-iibig pa. Dahil mahal